Hello guys, kamusta? Ito na naman tayo sa panibago na namang kwento no, tungkol sa iba't ibang experiences. At ngayon naman ay magpapakita kami sa iyo ng isang throwback na video. Ito ay video that I made I guess 2 years ago sa FB page. Kaya makikita niyo yung pagkakaiba nitong video na to sa mga usual nating ginagawa. Pero still, kahit na 2 years ago pa to, marami pa rin tayong makukuha. And this is about moving on. Hello! Are we live? I'm sure marami nag-aabang dito sa pag-uusapan natin ngayon because this is something na of interest to a lot of people. Okay? So marami ang gusto maka-move on. Marami ang gustong makapag makapagpatuloy sa kanilang buhay at hindi na maapektuhan ng kanilang past. Okay? So what we're going to do now is we're going to concentrate on several quotes and then we'll share with you kung ano-ano ang mga thoughts natin about it. I think first quote natin for tonight ang sabi, forget what hurt you, but never forget what it taught you. One great thing about being able to experience uh, negative experiences like break up, no, is yung chance na matuto ka dun sa experience. Yung being able to learn from your mistake. Ang sabi nga, be hurt but never keep the pain one of the things about moving on is that sometimes kailangan mo masaktan para maramdaman mo na kailangan mo na huminto. No? Sa psychology, kailangan, sabi siya, sabi nga sa atin, pain is an indicator that there is an incoming disaster. So, pag nakaramdam ka na ng sakit, tama na. Tigil na hindi yung nag-e-enjoy ka pa ng masaktan. Di ba? Next quote, Your peace is more important than driving yourself crazy trying to understand why something happened the way it did. Let it go. Nakakalimutan natin importante yung kapayapaan. Importante yung peace sa buhay natin. Importante yung maayos o matiwasay yung buhay kaysa nasa isang relasyon ka no at iniintindi mo bakit ba nangyayari sa akin ito mabait naman akong tao di diba? yan yung mga tanong eh why why me okay pero i guess kailangan talagang mangyari ito instead of understanding or trying to understand why something happened the way it did ang sabi let it go ako naman sir parang ang daling gawin ng let it go Okay? Ano lang yan eh, no? Ang pag move on, parang marathon lang yan. Hindi ka mananalo kung lingon ka ng lingon. <laughs> okay? Bakit ba kasi lingon ka ng lingon? Tuloy-tuloy lang. No? Tuloy-tuloy lang. Hindi yung akala mo lang narinig mo yung pangalan mo eh. Lubing mo ka kagad. Accept what is. Let go of what was. And, ito importante, have faith in what will be. <laughs> Accept mo na kung ano yung nangyari. Okay? At let go mo na kung ano yung past. Pero, you have to have faith on what will happen in the future. Malay mo, di ba, may magandang mangyari sa buhay mo ngayon. It's never too late to fall in love. Kung sakali, at uh, napag-iisipan ang iba, ba, napag na ako ng panahon na lahat ng mga batchmate ko, lalaki ng mga anak ha. Pero ako, wala pang jowa ha. Okay lang yan. Ang importante, masaya ka. Diba? So, are you happy with what you are doing? Then it's okay. Okay? At hindi ito dapat pinipilit. Okay? At darating naman yung tao para sa atin eh. Ano lang, tsaga lang. Hintay lang. Okay? Now, never cry for someone who hurts you. Huwag mong iiyakan yung mga taong nanakit nakit sa'yo. Okay? Just smile and say, Thanks for giving me a chance to find someone better than you. O, oh, di ba? Dahil lagi naman, yung pumapalit much better. Kasi kung hindi much better yung pumapalit, di ba? Hindi sana kayo nagkahiwalay ng ex mo. Okay? Ayan. Ano lang, tuloy-tuloy lang ang buhay hindi ka naman mamatay kapag nawala siya. In fact, hindi ka nga nabuhay nang wala siya eh, di ba? Hindi, nung nabuhay ka, wala pa naman siya. Better to be alone than to be with a wrong person. Aba, matindi. Di ba? Huwag <laughs> mong ka lang na nakit sa'yo. Para medyo mas madaling maka-move on. Sabi, uh, ang ginagawa kasi ng marami, I focus so hard on what i wanted that i lost sight on what i deserve okay minsan nakakalimutan natin kung ano yung ano eh deserve natin eh deserving tayo of love syempre sino ba namang hindi lahat tayo ay deserving na mahalin okay kaya lang minsan nakakalimutan natin yun nakakalimutan nila ang kanilang worth. Do not forget your worth. Okay? Mahalaga kayo. Prinsesa nga kayo eh. Ipinaglalaban kayo dapat. No? Hindi kayo nakikipagpatayan para sa iba. Well, of course, you can do that too. No? Pero wag mong ipipilit yung sarili mo sa isang tao na ayaw naman sa'yo. Dahil lahat ng pinipilit, masakit. <laughs> Di ba? Ayan. So, uh, minsan nakakatawa yung mga bata, no? Nakakatawa in the sense na nakakatawa, no? Pero, seryosong bagay. No? Halimbawa, uh, grade 6 pa lang, no? Nagsasabi na, Sir, parang ayaw ko na mabuhay kasi niwalay ako ng jowa ko. <laughs> Ayan. Di ba nakakatawa? Or, grade 5 pa lang nagsasabi sa, sa kanyang sa kanyang boyfriend. Oh, magkaiba na tayo ng ano section. Ready ka na ba para sa long distance relationship? <laughs> eh baka magkahiwalay nga lang ng classroom eh long distance relationship, di ba? So, ah uh, ano 'yan? Masarap pang magmahal pero mahalang mag-aral. No, kaya mag-aral ka muna, Inday. <laughs> okay, what should you remember, especially mga girls, no? Bakit girls, girls muna tayo. Respect yourself enough to walk away from anything that no longer serves you, grows you, or makes you happy. Huwag nating tatanggalin ang respeto natin sa ating mga sarili. Kapag ang isang bagay hindi na masaya, aba itigil mo na. Huwag ka nang magpakamartir. Di ba? No, hindi, hindi ka hindi ka ano, hindi ka mapupunta sa pera, hindi ka magiging bayani. Huwag magpakamartir. Sometimes you have to move on without certain people. They're meant to be in your life, they'll catch up. Okay? So ang sabi, uh, kailangan mo lang tuloy-tuloy ng buhay. Mag move on ka, mag move on. No? Kasi kapag may isang tao na deserving na kasama ka, hahabulin ka niyan. Magkikita din kayo. Diba? Magkikita din. Huwag mag-alala. Huwag magmadali. No? Marathon nga, eh. hindi sprint. Pwedeng dahan-dahan ng takbo, pero makakarating din kayo sa finish line. Okay? Ano pa? Uh, pwede nating isipin na maybe, one day, I'll be what you need. But, don't wait too long. Because the day you want me, maybe the day I finally given up. ba diba? Baka sa kaka hintay mo eh na give up na yung partner mo. Okay. So um minsan mahirap ding ano eh isipin na kailangan ko siyang mahalin at hawakan. No. Kapit lang best, kapit lang babe. No? Kaya lang paano kung hinihintay lang niya na mag-give up ka? Hindi ba ang sakit mo? Mm. And once you realize you deserve better let letting go will be the best decision ever. Yan. Again, do not forget your worth. If you think you deserve better, let go. Saka mo lang ma-realize na napakagandang decision itong ginawa ko. Another, ano, the reason why uh, we can't let go uh, of someone is because deep inside, we still have hopes <laughs> di ba uh, sometimes kaya natin hindi mag give up yung mga tao dahil umaasa pa rin tayo na magiging tayo pa rin bakit nga ba may, may marami pang mga single siguro dahil mala malak malakas kang maghilik <laughs> malakas kang uminom or baka mapili ka lang or baka natatakot kang magtry na makisama sa ibang mga tao and i check kung pwede ba kayo or kung kaya nyo bang mag-workout sa relationship no Sabi ko nga pwede lang mag-try no Pero pag magmamahal kayo mahal lang 'wag yung mahal na mahal para kapag nasaktan ka masakit lang hindi masakit na masakit <laughs> Ito pa Just because you miss someone doesn't mean you need them back in your life. To tandaan, missing is just part of moving on. No, kapag dumating yung time na, na-miss mo na, or na-miss mo yung jowa mo, well, baka, ito na yung first steps, no? First step mo, towards moving on. Okay. Madali ba mag-move on? Of course, hindi yan madali. It hurts to let go but sometimes it hurts more to hold on no akala ng iba you parang magsasabi ka na ang lakas mo kasi you're still holding on no but sometimes no letting go is more ano showing of strength than moving on okay Ayan. so pwede naman po magpost ng question dito no at sana mabasa ko yung yung mga question na yan okay unang tanong bakit ito yung topic well marami nag request sorry at dahil sa gusto uh, gusto nilang ano pag-usapan yung nakakapagpasakit sa kalooban nila <laughs> okay next when people walk away from you let them go syempre nag walk away na eh allow them to go your destiny is never tied to anyone who leaves you di ba yung destiny mo, hindi yan nakatali dun sa nang iiwan. Iniwan ka na nga eh. No, meaning, ayaw niya sa'yo. Tanggapin mo ang katotohanan na ayaw niya sa'yo. Kasi lagi tayo nagsisimula dun sa denial. Di ba yung kay Kubler-Ross na dabda? Denial. And it doesn't mean that they are bad people. Kung iniwan ka nila, hindi lang nangangahulga ng na masamang tao itong mga to. Okay? Ano lang ibig sabihin nun? It just means that their part in your history is over. Yan. So, kumbaga, yung bahagi ng buhay nila sa iyong kasaysayan ay tapos na. Over. Once you've made the decision to move on, don't look back. You will never find your future in the rear view mirror. Okay? Para ka lang din nagmamaneho. Ang future mo, wala doon sa gilid ng salamin ng kotse. Ang future mo, nandun sa harap. So, move on. Look at what is in store for you. Ano yung future? At yun yung makapagpapalakas sa'yo. Sometimes, you have to accept the fact that certain things will never go back to how they used to be. Hindi na natin maibabalik mga no? yung relasyon na nawala. So, wag mo nang asahan bumalik pa ito. Okay? So, sabi, paano sir kung may nakita lang na iba kaya nang iwan? Well, kahit na sino pa makita niyan, kung mahal ka niyan, hindi ka niyan iiwan. So, probably, sila ibig sabihin nun, hindi ka pa niya ganun kamahal na hindi kanya niya kayang ipaglaban okay so mayroon akong isang ano dito no, isang quote no kung ano ang ibig sabihin ng love what love means does your heart ache and break when they're sad then that's love okay ano pa uh, do you cry for their pain even when you know that they're strong that's love do their eyes see your true heart and touch your soul so deeply it hurts ba? Diba? Then, that's love. Eto, Ah, yung medyo paborito ko eh. Do you accept their faults because they're a part of who they are? Yan. Ano pa? Are you attracted to others but stay with them faithfully without regret? That's love. Yan. Kasi, maraming mga tao nagtatago dun sa alam nilang ibig sabihin ng love. Halimbawa, when you can't keep your eyes or hands off them, love ba ito? Yung hindi mo maalis yung paningin mo sa kanila? Nakaw! It's not love. Ang tawag doon, lusts. Okay. Ano pa? Are you proud and eager to show them off? Na halos sa lahat ng mga tao, pinapakilala mo siya. If that's the case, that's not love. Anong tawag doon? It's luck. Swerte mo. guwapo o maganda yung jowa mo. Okay? Do you want them because you know that they are there? Alam mo lagi sila nandyan. Then that's not love. Ano yan? That's loneliness. Malungkot ka lang. Okay? Are you there because it's what everyone wants? Of course, that's not love. That's loyalty. Are you there because they kissed you and held your hands? It's not love. Low confidence ang tawag doon. Do you stay for their confession of love because you don't want to hurt them? That's not love. Ano tawag doon? It's pity. Okay? Awa lang. Okay? So ano pa? Do you pardon their faults because you care about them? Then that's not love. Ano yan? That's friendship. No, yung mga kaibigan lang naman natin ang dapat na ganun. Naulit-ulit ka sila sakta pero okay lang. Kasi kaibigan mo sila. Okay? Do you tell them every day that they are the only one you think of? Nako, madalas ko itong marinig sa mga bata. Ano? Ikaw lang ang iniisip ko sa buong araw. Love ba yung tawag doon? Nako, hindi. Anong tawag doon? Kasi nung <laughs> It's a lie. Okay? So, are you willing to give all your favorite things for their sake? may kilala akong ganyan. Halos lahat ng paborito niyang gamit na ibigay niya doon sa kanyang jowa. Eh, hindi laban tawag doon. Anong tawag doon? Charity. Oh, di sana nagtayo ka na lang din ng foundation. Okay? So, ah uh, yun yung ilan no, sa mga sinasabi nating ah uh, meaning ng love. Pero, bakit kahit na ganun pa rin, eh, gusto pa rin nating ma-experience yung love. The simple answer is, because it's love. Okay, I'm sure nabitin pa kayo. Pero we just have to cut it, no? At sa susunod, ay panonorin naman natin yung second part nito. So I just hope you still keep safe and have a nice day. Goodbye!